Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa ka maulan na gabi mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin, magandang gabi po sa inyo. Ayan, lahat siguro ngayon, no? Natutuwa. Awards, no? Hello po, no? Good evening at welcome na naman po sa ating programang Tutoy na Love. Ako po inyong halandong magsisibya. Ayan, ako inyong kasama po, ang inyong Uncle Totoy para sa programang Tutoy na Love. At siyempre, siguro na, nabanggit ko kanina na maraming natutuwa kasi sa sobrang init po kaninang umaga hanggang hapon po mga kabisyo. Especially sa mga nasa lansangan. Ako, isa po ako noon, no? Kasi kagagaling ko lang sa may North Caloocan. Umulan doon, mga bandang alas 4, no? Tapos, mga alas 3 siguro, no? Alas 3, alas 4, tapos mga pag-uwi po ni Uncle Totoy, no? Daan kami sa may bandang Fairview, Novaliches. Lakas ng ulan hanggang sa may Commonwealth po mga kabisyo. Hanggang sa Quezon City Circle. At nabalitaan ko lang pagdating dito sa bandang Pasay, wala pang ulan. Oo, bago pa lang umulan ngayon, no? At may nabalitaan din ako, no? Sa may bandang Cavite din, no? Grabe, lakas ng ulan. Baha na naman. Siguro high time na naman, no? Shout out na naman po sa ating mga banggiitan, mga masisipat at matyaga na mga kapitan. Kailangan nang linisin ang mga drainage, no? Alam mo na, siguro isang bagsakan na po yan, mga 10 to 15 minutes lang siguro mga kabisyo. Nagbaha na. Okay sana kung nagbaha ng mga gwapo. Yeah, words, oh. Nagbaha magtubig. Ay, nako. Well, anyways, again, no, welcome po sa ating programa po mga kabisyo, no? At matanong lang kita, ikaw, nung nag-aaral ka pa, no? Naalala mo pa ba kung nasaan napunta ang iyong baon o kay allowance? Madalas napupunta yung baon at saka allowance mo. Kasi madaling maubos, di ba? Oo, yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, alam mo na kung nasaan napunta. Napunta sa mga laruan. Yan yun, no? Pag nasa elementary. Pagdating naman ng high school, napunta sa mga pabango. Pagdating naman, siguro, basic na po yan. Sa college, saan napunta yung baon mo at saka allowance? Napunta sa alak at beer. Pambihira. Ay, nako. Anyways, mga kabisyo, yan pong ating pag-uusapan ngayong gabi, no? Kung nasaan ba napunta o kaya mga dahilan kung bakit naubos yung baon, allowance sa school nung araw po. Yan po ang na-post po sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ayan, puntahan nyo na ngayon at mag-comment po kasi yan po ang ating pag-uusapan. Babasahin natin yan sa ating pagbabalik dito sa ating programa. Programa natin, Totoy na Love. Kauban mo. Kasama nyo ang inyong Uncle Totoy. Ako po si Totoy Bato. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Ayan. Malamig-lamig na ang ating gabi. Payakap nga, abe. At may kasamang Totoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!